tara mga ka-vengers, magluto na tayo ng overload na tsapsuy na talaga naman pong super sarap din, di ba mga ka-vengers ko, At ayan na nga syempre, inuna muna natin sa pagluto natin, nung um, pagsangkot siya ng ating uh, giniling na baboy, and then syempre yung laman din, di ba, so kinumbine ko na yan, and then hayaan lang natin na lumabas yung mantika nitong mga laman natin, mga ka-vengers ko, di ba, talaga naman po, di ba and then syempre, sinunod sundan na rin natin ito ng sibuyas na talagang ginisa natin, niluto ng gusto at hinalo-halo, di ba mga kaabengers ko? And then of course, wag dating kalilimutan din yung bawang, di ba? Halu-haluin lang din natin yan. At eto na nga kasi dahil nga kung may katagalan sa pagluluto or pagpapalambot yung carrots and then sayote, kaya inuna na natin ito sa ating pagkikisa and then syempre, prepare ko na yan, diba A night before nung ating pagluluto kaya nakalagay yan sa plastic di ba mga kaabengers at, at ayan palalambutin muna natin siya syempre tinakpan natin and then ayan halo-halo natin para at least hindi naman manikit sa ating kawali di ba yung ating uh, mga ginisa na yan and then syempre eto na tinakpan uli natin and then of course para mas lalo pang lumambot yung ating mga gulay di ba eto hinalo-halo ko muna di ba and then syempre kailangan na natin ito ng lagyan ng tubig 'di ba para maging sabaw at Talagang totally lumambot yung mga gulay natin, mga ka ko. And then, ayan. Pagkahalo nga yun, syempre, takpan muna natin. Hayaan natin kumulo at palambutin. Nung kumulo na nga, diba? So, nilagay na natin yung pre-prepare natin na slurry. So, ito yung cornstarch na tinunaw natin sa malamig na tubig, diba? Haluin lang natin ang gusto ito. And then, pakuluan. Pagka kumulo na nga ito, mga ka Sinundan ko na rin ito, syempre, nung ating... Um, celery, di ba? Sa isa ko yung paglalagay nga ng celery, di ba? And then, halo halu lang mga ka-abengers ko. And then, pagkahalo nga nyan, di ba? Ang gagawin pa natin. Siyempre, ito na. Isunod-sunod na natin ang lagay ng ating mga gulay. So, meron tayong... Um, broccoli and then syempre yung ating mga uh, may gulay nakalimutan ko na po may Ala, ay may gulay, the cauliflower by gulay. Ano ba 'yan? Todo na to. Matanda na ba ang lola nyo, 'di ba? And then syempre, Diyos ko po natatawa ako sa sarili ko. Nakalimutan ko yung gulay talaga na 'yan. And then ayan na nga, sunod-sunod ko nang nilagay syempre yung ating sitsaro. And then syempre, meron tayong iba't ibang kulay ng ating uh, bell pepper. Wow, kumpleto tayo sa kulay, 'di ba? Merong orange, may red, 'di ba? And then may yellow. Wala lang tayo yung green. Kasi syempre, puro green na nga yung iba nating mga gulay, mga kaabengers ko. And then syempre, tinimplahan ko na rin pala ito ng ating uh, patis, diba? And then pagkatapos nga yan, syempre nilagay na rin natin yung repolyo, diba? Ayan, na talaga naman pong hinalo-halo ko, diba? Para sa gayon, kahit pa paano ma-absorb ng mga gulay na yan, yung sabaw natin, diba? Yung sabaw ng ating chop suey and then ayan halu-haluin lang natin 'di ba mga ka ko and then syempre nag-iingat tayo dal po ng puno na yung kawali natin eh 'di ba and then ayan tinakpan natin mga ka ko hayaan lang natin isang kulo 'di ba kasi ayaw naman natin ma-overcook yung ating mga gulay and then syempre pagkatapos kanyan, eto na ang talagang nagdagdag sarap pa sa ating niluluto ay ang uh, quail eggs and then syempre yung young corn na talaga naman po, pusoy sabi ko sa inyo, overload talaga ito sa vegetables. And then, hindi lang sa vegetables, diba? Sa, maging sa lasa nito na talaga naman pong kitang-kita nyo naman, mga ka-Avengers ko. Ang resulta ng pagluto natin, mga ka-Avengers And then, syempre, ayan, pinakuluan lang natin ng kumulo na nga. Ayan, okay na, okay na to. So, kailangan natin siyang tikman na talaga naman pong, wow! Perfect talaga, di ba na talaga na pong sa pang lola nyo. Di ba mga ka-beggars ko? Ayan, talaga na pong, pong super colorful ang ating chop soy. Tara, kain na tayo.